Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at narito ulit tayo sa isa na namang analysis ukol sa ating panahon dito po sa ating bansang Pilipinas at sa karatig pook ng Asia Pacific. At ito po ay para sa ngayong araw ng Lunes hanggang Miyerkules, ika-18 at 20 ng buwan ng Oktubre 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Now, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas po na Martes. Wala na po yung mga bagyong nag-form. Si Namchon ay naging isa na naman pong low pressure area. Nandito po siya sa unahan nitong mahinang LPA na sumusunod sa kanya. At yung hangin po sa ating bansa ay medyo nagbabago na po. Pumupunta na po tayo sa tinatawag nating hanging amihan. Ito po yung season po ng Northeast Monsoon. Or we can call this winter monsoon dahil po ito po yung malamig na hangin mula sa Siberia at China dahil po sa pag-form ng malalakas na high pressure po dyan. So yung high pressure na yan ay naglalabas po ng hangin na malamig na dumadaan po sa Pilipinas, papunta yan sa malakas low pressure area sa kalagitnaan po ng Australia. Okay? So ito po ang unang bugso ng mahinang amihan. Nagsisimula na po at nakaka-apekto na po hanggang dito po sa may Kabikulan. Ito po ang hanging hilagang silangan o northeasterly surface wind flow. Nagbibigay po ito ng preskong panahon. Kaya napapansin ninyo ang temperatura natin ay hindi na masyadong umaabot ng lampas 30 centigrado. Okay, yung antas ng sentigrado nasa 26, 27, 28 na lamang. At maganda po ito para sa ating paglabas sa bahay. Hindi masyadong mainit. But huwag niyong kalimutan magdala ng payong dahil nandiyan pa rin mga thunderstorms at mga daan-daan po mga pag-ulan. Although kalat-kalat po siya. So nakaka-apekto po ito sa Cagayan Valley. Kasama po ang Batanes, Babuing Group of Islands, ang silangan bahagi po ng Luzon. Lalo na po sa may Calabarzon, portions ng Metro Manila, Bicol Region. So, ito po ay magpe-persist sa susunod na 24 oras. And then after that, ay baka mag-shift tayo sa easterlies. Kasalukuyan, meron pong napakahinang hanging silanganin dito po sa may bahagi po ng Palawan, Sulu Archipelago, Visayas at Mindanao. So, may mga inaasahan pa rin dito mga ulan. Subalit overall po ay bagyang mainit at maulap ang papuwi rin sa bahagi ito ng ating bansang Pilipinas. So, sa labas ng ating bansa, meron po tayong dalawang gumagalaw na surface troughs patungo sa ating bansa, but malayo pa po ito. Ito po yung babantayin natin kasi may pinapakita po mga computer models na baka mag-iisa po itong mga baka mag-develop po ito bilang mga low pressure areas. At kasalukuyan, as of this time, wala pa pong nagpo-form na tropical low. So, all clear pa po ang ating Western Pacific. But sa susunod na ilang araw, ibabantayin po natin dahil nga sa possible na development ng mga low pressure systems. At pag ganitong buwan, October hanggang December, common po yan, mga low pressure systems since nasa tropics tayo. Mag-pray na lang tayo na sana hindi po ito maging malakas na bagyo. Or kahit nakatamtama na bagyo kasi, sabihin natin mahina lang ang bagyo, pero pag bagal ang pagkilos niya at halos hindi kumikilos sa ating lugar ay nagkukos po ito ng mga flash floods, mga grabing pagbabaha. Ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin, CIMSS, Tropical Cyclone page. Ayan po, ito po yung dalawang surface troughs na binabantayan natin. So, we'll let you know in the next few days kung ano mangyayari po niyan. Ating bansa, okay naman po. May mga ulan-ulan lamang po, o mga thunderstorms na inaasahan. At ito naman po ang ating rainfall accumulation. Unahin natin yung susunod na 24 oras. Forecast po ito mula sa European model, courtesy of windy.com. Inaasahan pa rin po ang mga isolated showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Pero yung thunderstorm ay hindi masyadong mataas ang chances. Okay, dito lang po sa Mindanao. Ang nakita po natin, may yellow po siya. But for the next 3 days, may mga inaasahan po tayo mga thunderstorms sa posibleng magbigay ng mga ulan sa dulong hilagang Luzon. Dito rin po sa Kabikulan, Romblon area, Palawan, Sulu Archipelago, Visayas, and lalong-lalo na po sa may bahagi po ng Mindanao. At kung titingnan natin yung
wind, pressure at rain forecast. Susunod na 3 araw hanggang Miyerkules mula sa European model. Bukas po ng hapon, inaasahan po natin na mag-shift na yung hangin dito sa may Kabikulan mula sa silangan na po at affected din po ang Visayas at Mindanao, kaya makita po natin may mga thunderstorms, mga pagulog at pagkidlat na inaasahan. At dito rin po naman po sa may Cagayan Valley ay patuloy pa rin yung mga ulan ng mga thunderstorms dulot po ng hanging hilagang silangan, okay, o mahinang amihan, okay. At ang Pag-asa last week ay nag-announce na natapos na po ang hanging habagat. So, nasa transition period na po tayo patungo sa hanging amihan. Usually, November po sila nag-start, but mga ganitong time, middle of October, last week of October, nagkakaroon na po ng unang pagbugso ng mahinang amihan. Kaya nakikita natin na yun dito na ka-affecto sa silangan bahagi po ng ating Luzon. Sa Miyerkules po, ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Palawan, Visayas at Mindanao, at ang northeasterly southeast wind flow, kasama po ang Luzon, ay magkakaroon pa rin mga isolated showers and thunderstorms as well. At ayan po yung mga series of surface troughs na papalapit po sa ating area of responsibility. Ito po ang latest Pag-asa Tropical Cyclone Threat Potential na inisyu nila kaninang early morning, October 18. So for the next 2 weeks ay mga inaasahan po tayong pagbuo ng mga series of low pressure areas na yung week, October 18 to 24. Yan po, mayroon papasok po na mahinang LPA na mababa pa po ang tsansa na maging bagyo po ito. At sa week 2, October 25 hanggang October 31st o Halloween night, ay mga inaasahan tayo mga series of low pressure areas na posibleng tumawid po ng Southern Luzon, Bicol Region, Central Luzon, Metro Manila, at gayon din po sa may Northern Luzon. So, itong mga series of low pressure areas ay mababa po ang tsansa na maging ganap na bagyo. But patuloy ang pagsubaybay natin kasi po, gaya ng sinabi natin, every 24 hours ay nagbabago po ang mga computer models. So, posibleng baka may mag-form, lalong-lalo na nasa October po tayo, patungong November. But let's all hope and pray na ito po ay hindi matuloy at sana mabilis na yung takbo nila kasi pag mabagal o stationary, kahit LPA po yan, ay posibleng magbigay po ng grabing pagbabaha at mga landslides sa mga low-lying areas. So, mabuti na po, mag-pray tayo na sana hindi po ito mag-develop. So, we'll keep you updated pagdating sa araw ng Miyerkules hanggang sa Friday since MWF ang ating video analysis. At ito naman po ang latest sa mga nagtatanong sa La Nina. Ito na po yung latest mula sa NOAA Climate Prediction Center. At ito po yung early October forecast for the next 6 months. So, ito pong SON, ito po yung latest na yon. September, October, November forecast ay inaasahan po natin ang 92 o 93% na magkakaroon tayo ng La Nina. So, na yun, nag-start na po ang simula ng La Nina. So, magiging more than 90% pa po siya hanggang December. But sa Enero, January hanggang March ay magsimula na po itong humina. So, ito po yung area ng pagkakaroon natin ng La Nina, okay? So, anong ibig sabihin po niyan? Pag mataas po ang percentage ng La Nina, ay magkakaroon po tayo ng either slight or moderate La Nina. So, ang Pilipinas po ay magkakaroon po ng above sa normal na mga pag-ulan. So, mas mataas sa normal rainfall na kapag neutral po ang climate, walang El Nino o La Nina, ay mataas po ito sa normal, okay? So, inaasahan po natin mga ulan, dulot mga low pressure systems, amihan, at kahit walang mga bagyo or itong mga amihan na ito, ay posible pa rin magkakaroon ng mga thunderstorms dahil po mainit po ang karagatan natin. Okay? Nasusuppressed po yung init at lalong lumalalim sa may bandang Pilipinas at Indonesia compared po dun sa may Eastern Pacific o Central Pacific, malapit po sa South America.
okay, na lumalamig po doon ang temperatura ng karagatan. Okay? Samantala sa atin ay nasusuppress. Siyempre, kung malalim yung init ng dagat, nagkakaroon po ng grabing singaw, ang resulta po niyan ay maraming mga thunderstorms, mga pagkulog at pagkidlat. At iyan po ang inaasahan natin. Pagdating ng sa mga bagyo naman po, may hina lamang po siya. Tropical depression, tropical storm strength. May mga possibility pa rin maging typhoon po siya. But most development may pwede mangyari within or lampas sa Pilipinas. So, either nasa Pilipinas or west of the Philippines or sa may Vietnam. So, doon po yan magde-develop sa may West Philippine Sea o South China Sea. So, ganun lagi kapag meron po tayong tinatawag na La Nina events. Okay? So, ito po ay nauulit na naman kasi ang pag-La Nina usually every kung minsan nag-extend for the second year, bumabalik sila. Okay? So, yan po ang latest sa ating climate. So, lagi magdala ng payong, rain gear, dahil po inaasahan po natin mga pag-ulan, dulot po ng mga low pressure systems, mga afternoon localized thunderstorms, at lalong binapalakas po nitong ongoing or kay start lamang po ng La Nina phenomenon. So, yan po ang ating latest. At babalik tayo na yung darating pong Miyerkules upang ibigay sa inyo latest sa ating panahon. At mula po sa Naga City, ito si Mike Padua nagpapaalam. At let's hope and pray na mag-stop na po ang mga lindol. Kasi nagkakaroon po tayo ng mga swarm of lindol sa ating bansa. Lalo po dito sa Naga City at Camarines Sur na sa baba namin ang mga maliliit na lindol. So, let's hope and pray na mag-stop na po ito. Dahil medyo nakakabahala po sa mga public, okay, sa mga kababayan natin. Siyempre, hindi sila sanay. Kahit na tayo, hindi tayo sanay sa mga ganitong mga lindol na first time sa buong buhay ko nagkaroon ng mga ganitong series of earthquakes. Medyo kinakabahan din. Siyempre, tao lamang tayo. So, let's hope and pray na sana mag-stop na po ito. At pray rin tayo na sanang walang bagyo na yung last quarter para magandang ating Pasko. Okay, hanggang sa muli. Ito si Mike Padua. Good evening ulit sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel.